Ayun ang sekreto ni Papards na upang dadami yung bunga ng upo. Itusok. Safford Jokes. Buenos dias mga kapapards. Sa araw na to Safford ay Jokes. kayo kung bakit maraming bunga ang upo. Ito ay hindi dahil lamang sa fertilizer, hindi dahil lamang sa lupa. May iba pa talagang sekreto kung bakit ang isang upo o kalabasa ay maraming bunga. So, bago yan, ako ay mag-shoutout muna dyan sa mga magiti kong followers, 9,000 followers. Thank you to all my subscribers sa YouTube, sa Papards Joke. Thank you. Sana madagdagan pa yung mga subscribers ko, mga kapapards. So, bakit kaya maraming bunga ang isang upo, no? So, may isang sekreto pa dyan. I-reveal ko na ngayon kung bakit maraming bunga yung upo. Kung siya lamang, may isa pa talagang sekreto. So, ituloy-tuloy ang papanood ng video hanggang matapos, mga kapapards, para malaman nyo talaga kung ano talaga ang sekreto ni Papards kung bakit maraming bunga ang upo. At hindi lang bastang-bastang bunga, mahabang bunga. Mga kapapards, American size. So, wala na tayong paligoy-ligoy pa, moderate na ta. Moderitso. Garden. Sa backyard garden ni Papards. Tayo na, mga kapapards. Daming tubig, mga kapapards. Maghunting tayo ng upo. Daming tubig dito. So, dito, ayan, may namataan tayo ng isang upo dito, mga kapapards. Actually marami to sila, mga maliliit pa, mga kapapards. Ayan, mayroon pang maliit. Eto pa, mga kapapards. Andito lang yun sila, nagtago-tago. Ayan, sa nakita po natin mayroon pa dito. So, hahanapin natin yung mas malaki, yung mas nauna. Yun, i-harvest natin, mga kapapards. Ayan, o, doble-doble ang bunga, mga kapapards. Pero maliit lang sila, no? Ayan, nakikita natin mayroon mga bulaglag dyan. Namumunga na rin sila. So, hahanapin natin yung pinakamalaki. So, maghanap pa tayo. Ayan, may kasama, partner, mga kapapard. Doble-doble ang bunga. At alam nyo ba kung anong talagang sekreto ni Papards kung bakit marami itong bunga, mga kapapards? Tuturuan ko kayo ngayon. Ito ang sekreto. Turo pa to ng mga lolo namin, mga kapapards. Tingnan yung puno ng kalabasa, no? Papunta dito, papunta, no? Yun. Ayun, nakita nyo yan. Yan ang sekreto upang bubunga ang kalabasa ng marami. Yan, gawa yan sa kawayan, mga kapapards. Itusok yung sa gitnaan ng kalabasa. Ayun, ganun. Itusok yan para sa ganun hindi masyadong mataba yung kalabasa at dumami yung mga bunga. Ayan. Ayan. So, evidence ito. Harvest natin. Meron pa dyan. Harvestin natin yan. Meron pa dito sa loob-looban. Yun ang dahilan kung bakit marami yun sila bunga, mga kapapards. Dahil tinusok natin. It's harvest time. Harvest tayo, mga kapapards, ng upo. Dahil ulan ng ulan, basa ng basa. Siyempre matubig yung lupa. So let's start. Magic, So may dalawa na tayo, mga kapapards. Hanapin natin yung pinakamalaki.
Saan kaya? Ayun. Ito, pwedeng natin itong i-harvest mga kapapard. Kasi parang 1 metros na mga haba. Harvest time! That's the magic begin. 1, 2, 3. Yan. Ayan mga kapaparts. Ang haba ni Manoy. Punta natin yung ibang puno na may tusok din. Ayan. Yung puno ng upo. So, tingnan nyo. May tusok yan. Ayan. Linisin natin para makita nyo talaga. Yun ang sikreto. Di ba? May tusok yan. Wow. Yan ang sikreto mga kapaparts. Ibang puno ng upo na may tusok din. Ayan. Ayan, may tusok. Wow. Oh. Tingnan nyo. Yan ang sikreto mga kapaparts. Goal! Na may tusok. Kawayan. Sa kalagitnaan ng puno ng upo. So reason upang dadami yung bunga. Ganun lang mga kapaparts kasimple. Ayun ang sekreto ni kapaparts na upang dadami yung bunga ng upo. Safford Jokes.